tuturuan ko kayo kung paano pumunta doon sa Taoyuan, kung saan doon ako nag-off nung last. So, madali lang pagpunta doon. Pag galing ka sa Taichung, sumakay ka ng tren. Of course, tren guys. Tapos, baba ka doon sa Zhongli. Baba ka sa Zhongli. Pagdating mo sa Zhongli, sakay ka ng taxi. Taxi is, siguro kung apat kayo, so tag 50-50 kayo. Pero pag ikaw lang mag-isa, so 200 siya one way. Madali lang siya guys. Tapos pakita mo lang yung address na yan. Tapos, kilala naman siya eh. Kilala siya. Kasi itlog yun doon. Itlog. May mga itlog siya. Sabi, factory doon paggawa na doon. Pero kasi itlog nandun guys. So, pag sinabi mo tankao o tan, diba? Tankao parang kiki na. Yun. Pakita mo lang address na yan, tapos hatid ka doon. Pagdating doon, meron siya lang entrance, which is 100. Tapos meron na siyang kasamang gift certificate na doon. May discount kapag bumili ka ng pagkain doon. Pag mag-diop talaga ako lang talaga mag-isa. So, ang channel ko ay more of unboxing. More of reviews of my items in online. Kasi wala pa akong oras para mag-explain sa mga buyer ko. So, ito yung purpose ko para madali ko lang ma-submit sa kanila o ma-send sa kanila kung anong gusto nilang video or actual. And then, travel, of course. I-share ko dito yung mga travel or yung mga place na kung saan pumupunta ako, na ako lang mag-isa. So, kung hindi pa naman kayo, wala kayong idea pumunta dito sa Taiwan or kung gusto niyo makita yung mga view dito sa Taiwan, so pwede nyo rin i-subscribe yung channel ko. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Manonotify ka sa mga videos na ina-upload ko sa YouTube. Happy 1 year anniversary here in YouTube. Thank you. Say 10. Tinatawag nila na pag gusto mong pumasok sa experience ng Go to Japan. Yun lang siya guys. Kasi yan yung entrance niya para may idea kayo. So yun siya Lankaw. So let's start. Pasok tayo. Taiwan! City yun siya guys, marami silang tapos
assorted dito. Hindi ko maintindihan kasi Chinese po siya. Japan. And he is the famous.
Guys, sobrang ganda ng hair niya. Ang ganda nitong mga to. Ang cute. Tapos ito rin. Na. Siya yung gumawa niyan guys, so yung sculpture. So ang galing, diba? Yeah. Yung mga pinipin nila.